Ayun. Ganyan, sir. Ate, may turon po kayo? Ah? Turon? Turong wala, sir. Ay, wala. That's it. Ay, ito na. Tulad. Hindi na yun. Dito ako may turon. Ganyan, sir. Ate, may turon po kayo? Ah? Turon? Turong wala, sir. Ay, wala. Kaya siyang That's it. Ate, pabili po. Ay, ano yun? Ang gatisa nga po, yung medium na tatlo. ₱60. Ay, thank you. Bibili mo, mama ng Pilipinas? Hey! Ay, hindi nito. Ano tawag na yellow? Oo. Tunan ako pa. Ayun ang kamatis yan, te. Ang kamatis yan, te? Oh no! Naibos? Ay. Ay, ganyan, te. Wala ko kamatis yan, te. Yun na lang. Dad na lang ako nakabili. Ay, ito kamatis. Magkano po dito? 10. Hindi, dito na. 20 pesos po. Thank you.
Yeah.